Hello guys, sa Aries, welcome dito sa aking channel, Kapalaran 888. Welcome, welcome. Alamin natin kung anong messages, vibration, gabay, energy para sa lahat ng Aries friends natin na nanonood. At ay para sa April, May, June. Okay, Aries. Father healing and healing heart. Alam niyo yung mga baraha nyo, lahat ng zodiac signs ngayon, ang sinasabi ng baraha for the month of April, May, June is healing. Kailangan talaga ng healing. Emotional healing, financial healing, or ano man nag-healing, spiritual or psychological or relationship healing to. Okay? So, sa'yo, siguro, may father figure dito na Pisces or Scorpio Cancer. Meron kayo dito, Aries, na kailangan na patawarin or kailangan yung humingi ng tawad. Kasi, yung forgiveness, apology, na kailangan dito sa relationship na to ay nakakahadlang siya or humahadlang siya. Tama ba yung Tagalog ko? Nakakahinder siya, hindrance siya sa success mo. Parang, alam mo, may parating na blessings, naaantala yung blessings eh. Kasi may mga relationship ka na block, naka-block. Imaginin mo, magta-travel ka tapos sobrang traffic, diba? Naaabuti ng 5 days yung traffic na yon. Na stagnant ka doon. Bakit stagnant ka doon? Kasi may nagawa ka. Parang alam mo yon, in layman's term siguro, karma, 'di ba? So iwasan natin yung bad karma dito. Iwasan natin yung kasi may magagawa ka dito eh. May magagawa ka. Parang ang sinasabi ng baraha mo sa iyo na simpleng pagpapatawad, simpleng pag-let go ng past issues, past na nangyari. Ang makakatulong sa'yo para mag-progress yung kung ano man na manifestation na meron ka sa ngayon. Okay? Ganun din dito, if ever may mga nag-aaway sa pamilya mo, pwedeng ikaw yung maging dahilan para mag-heal yung relationship between father and son, father and daughter, parang ganun. So, comment down below if resonated ka. And next 3 months, April, May, June, simplify your life, ba? Diba? Alisin, i-eliminate mo, i-declutter mo sa loob ng tahanan mo, sa workspace mo, yung mga bagay-bagay na hindi mo na kailangan. Like, di ba may habit tayo sa sarili nating bahay na kahit, like for example, yung mga tasa natin, mga baso, plato, sira-sira na ginagamit pa rin natin. But sa usaping tarot and kahit sa feng shui, yung mga sira-sira na yan is nakaka-attract yan ng negativity. So, kailangan mo yan na itapon. Diba? Minimalist eh. Kailangan mong, hindi ka naman kailangan mag-hoard ng mga bagay-bagay na sirang-sira. Diba? So, mas okay ng 3 lang yung baso mo, pero buo siya, malinis, diba? Or plato mo parang ganito-ganyan. Kaysa naman, ang dami-dami mong mga kalat dyan. So, eliminate declutter kung ano man ang dapat itapon sa bahay, sa trabaho. Relationship ganun din. Kung may mga relationship ka na hindi na nag-work, delete, and let go. Parang ganun. Para balanse. Para balanse yung flow ng energy sa buhay mo. Okay. Thank you. Aries. Okay, 8 of Summer. Wow. And Prince of Spring. So, etong 8 of Summer na to, parang similar lang siya. Pareho lang siya nitong simplify your life, yung minimalistic way of living. Na sinasabi na magkakaroon ka ng kagustuhan, ng desire sa mas meaningful na buhay. Marirealize mo na, kailangan ko nang mag-move on. Kailangan kong hanapin yung tamang landas, parang ganyan. Like for example, may mga bisyo ka, siguro ikaw mismo yung makaka-realize, kailangan ko talagang umalis na dito sa bisyo na to para makapagsimula na ako ng bagong buhay. Okay? So, isang napakabilis na action ang kailangan mong gawin. Okay? Kailangan mong mag-desisyon as soon as possible kung ano man ito. Lalo na sa relationship or sa kung ano man na kailangan baguhin
And kailangan mong piliin kung ano yung magpapabago sa sarili mo, hindi yung magdadala sa'yo ng stagnation. Okay, King of Swords. Wow, so nandito yung King and Queen of Swords. So, it's a manifestation or confirmation siya na back to back. Kailangan mo ng sobra-sobrang focus. Ang nakikita ko sir dito, may mga Aries dito na ang dami yung gustong baguhin sa buhay nyo. Gawing simple yung buhay. Pero, ang dami din na mga parang temptation, di ba? Like sa trabaho. Gusto mong magtrabaho eh. Palagi kang absent or palagi kang late siguro. Dahil sa gabi siguro hindi ka makatulog or umiinom ka kasama yung barkada mo or kung sino man. So, may mga distraction ka dito, diba? So, ang sinasabi ng Baraha dito, kailangan mo ng sobrang strict na focus dito. Kailangan mo mag-focus eh. Kailangan mong maging assertive sa kung ano yung gusto mong alisin sa buhay mo, kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, or kung ano yung gusto mong mabago. Okay? Kasi ikaw lang daw yung makakagawa niyan. Oh, tingnan mo, Eight of Cups. Kailangan mo ditong mag-move on eh. Kailangan mong ma-realize na yung mga bagay-bagay na hindi mo kailangan sa buhay mo ay kailangan mong alisin. May mga issues ka na kailangan mong i-let go. May mga tao sa buhay mo na dinadala ka sa masama, lalo bisyo, or pwedeng relationship. May mga kaibigan ka na alam nila na may asawa ka, may karelasyon ka, pinupush ka doon sa third party. So, kailangan mo ng i-declutter, kailangan mo ng pagbabago dito. Okay? So, nakikita ko rin sa'yo dito yung relocation. May travel. May magta-travel dito para sa work. May relocation para sa work. Nakikita natin dito na kung makakapag-desisyon ka talaga this next 3 months, April, May, June, yan yung pinakamagandang buwan ngayong taon para sa'yo kasi decision making mo yan. Etong tatlong buwan na to, ito yung magdi-determine. Ito yung parang siya yung magiging daan kung ano yung magiging result ng iyong financial and emotional status sa susunod na July, August, September hanggang December. Kasi action, ano to eh, immediate action to eh. Kailangan mong gumawa ng action. Kasi kung ano yung gagawin mo sa 3 months na to, na April, May, June, ganun din yung result niya. So kung wala kang gagawin, wala kang action, huwag ka nang mag-expect na may mangyayari sa July, August, September hanggang December. Pero, once na nakapag-desisyon ka na gagawa ka ng action, siguradong yung susunod na mga buwan mo ay sobrang magiging prosperous. Pwedeng makaalis ka sa sitwasyon mo sa trabaho, sa relationship, sa problema sa pera, problema sa health, or sa kung may bisyo ka, may mga addiction, or ka na paman. Okay? So, nasa yung kamay, diba? Oh, may victory and success, may parating na victory and success, so kailangan mo lang ng decision making. Okay? Ikaw yung magde-decide sa sarili mo. Walang sino man ditong involved, guys, ha? Like, mayroong mga distraction, may mga tao, may mga connection ka, kaibigan, yung iba, relationship, yung iba, mga bad influence. Pero yung mga yun is outside forces yun eh. Wala silang control sa buhay mo eh. Ikaw yung may control sa buhay mo. So, ibig sabihin yan, ikaw yung bida. Ikaw yung gagawa ng decision. O, tingnan mo. May victory and success. If ever may iba sa inyo na makakapasok sa trabaho this next 3 months, marerecognize kayo eh. Maganda yung magiging takbo ng buhay mo financially. If may trabaho ka na, focus ka lang sa trabaho mo, alisin mo yung distraction, no? Malaking halagang pera. May utang ka dati, makakabayad ka na. If ever may action ka, if ever na nag-decide ka ng umalis doon sa dati mong sitwasyon. O, diba? Tingnan mo yung mga pain and heartache sa relationship mo, sa pera, ay posibleng mare-resolve ito. So, ikaw lang yung hinihintay ng universe ng ating Panginoon para sa victory and success mo. Nasa kamay mo yun eh, wala sa ibang tao. So, minsan, di ba, masisisi natin yung mga tao na to na, like, for example, yung kaibigan mo, nasisisi natin na, kasalanan niya kasi dinadala niya ako sa masama eh. Pero, may free will tayo eh, sa bawat isa. Ikaw may free will ka, may free will din siya. Kailangan mong umiwas sa mga bagay-bagay na alam mong hindi makakabuti sa'yo. Okay? Kailangan mong pagbabago.
Yun ang nakikita natin, guys. Okay? Thank you, guys, and see you again. Bye!